And now, it's time for DJ Raqi's Secret Files. It's better to be alone. Hi, DJ Raqi. Itago mo ako sa pangalang Unggoy. Bakit Unggoy? Kasi, yung dati kong girlfriend, Unggoy ang tawag sa akin. Kahit saan. Kahit may mga taong hindi namin kakilala. Ganyan niya ako kung tawagin. Masakit? Oo. Sobrang sakit. The way na tawagin niya ako ng ganun sa harap ng maraming tao. Ngumingiti lang ako. Pero deep inside, sobrang sakit. Hindi na nga ako maipagmalaki. Pinapahiya pa ako. Well, this is my secret file. I'm a graduate of engineering program. But before that, sobrang dami ng pinagdaanan ko. Pinapahinto na ako ng mga magulang ko noon. Pero sa kagustuhan kong makagraduate, pinasok ko lahat ng klase ng trabaho na pwede kong kayanin. Nakaya ko. Funeral service, construction, foreman, basta, marami. Pero, sa pagiging construction worker ko, may tao pa lang mangda-down sa akin. Isang araw, nag-usap kaming mag-couple. Tinanong siya kung ano ang work ng boyfriend niya. Sagot niya is construction worker. Sabihin ba naman ng katrabaho niya nahiwalayan ako? Tanong ko lang pag ba construction worker dapat hiwalayan na? By the way tatay ko construction worker. At dahil sa trabahong yun, nakapagnegosyo kami sa farming. Dahil sa construction na yun, nakapagtapos ang kapatid ko. Dahil sa construction na yun, nakatulong yun sa akin sa pag-aaral. At dahil sa construction na yun, nagawa kong makasurvive sa second year to fourth year college ko.
Masakit lang sa parte ko as a construction worker na minamaliit kaming construction worker. Tandaan ninyo, pride won't feed you. Oo, mabaho kami dahil sa pawis at pagod na inilalaan namin sa pagtatrabaho para kumita ng maayos at para kumita sa marangal na paraan. Hindi namin ginawang magbenta ng sariling laman para kumita ng malaking pera. Ito ang pinili namin. Dugyot, mabantot, amoy ulot ba? Yan ang ilan sa mga salitang naririnig ko sa mga taong nang mamaliit sa aming mga construction worker. Hindi nila alam yung hirap na dinaranas namin para kumita ng pera. Pero sana, respeto naman. Pare-parehas tayong nagtatrabaho para may pantustos sa pang-araw-araw na buhay. Kahit basurero pa yan. At kung ano pa mang ginagawa mo, proud ako sa'yo, sa inyo. Dahil hindi nyo piniling magnakaw. Dahil hindi nyo piniling kumapit sa patalim para kumita ng pera. Kung hindi kayo nakakaramdam ng suporta, well, I, as an engineer, proud ako sa inyo. So balik tayo sa secret file ko. Hiwalay na kami. Oo, may effect sa akin. Pero mas nanaig yung sakit na idinulot niya sa akin. Sinabihan siya na hiwalayan ako dahil construction worker ako. Never kong narinig na ipinagtanggol niya ako dati. Tapos isa pa siya sa naging dahilan para ma-down ako. And now, from a construction worker, I'm now an engineer supervisor from a private company. Ito ang una kong trabaho bilang engineer. Pero hindi ito yung una kong trabaho from the time na naging independent ako. Tayong mga nagmamahal ng tunay, huwag tayong mapagod, magpakatotoo. Huwag tayong matakot na gawin kung ano ang tama. The right one will come at the right time. At sa mga taong mga user, manlalait, at mapagpanggap, isang malaking put a little more. Magdurusa kayo dahil sa karma. Dahil ang Diyos, ayaw ng kasamaan yan. Hindi ko hinihiling na makarma kayo pero alam ko lang na bilog ang mundo. Kaya kami official na naghiwalay dahil nung time na dinaon ako ng workmate niya, hindi niya ako pinagtanggol. Bagkus, isa pa siya sa naging dahilan ng pagkatanggal ko sa trabaho. Ewan ko ba kung bakit may mga ganong klaseng tao. Muli, ako si Unggoy at ito ang aking secret file.